Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales. Sa harapan ninyo ay kukwento ko ang bubuyog na si Maya. Noong unang panahon, masayang-masaya ang mga inahin na mapipisin na ang kanilang mga itlog. Ang kanilang mga itlog ay agad-agad nilang ibinibigay sa kanilang teacher Marley para ang kanilang teacher Marley naman ang mag-alaga sa kanila dahil ang mga ina ay nagtatrabaho. Kaya bago mapisa ang mga itlog ay nag-iisip muna ang kanilang teacher kung anong ipapangalan. Kaya nang napista na ang lahat ng mga itlog ay isa-isa ng pinangalanan ng kanilang teacher Marley at tinuro ni teacher Marley ang isang batang bubuyog. Ikaw, ang pangalan mo ay Maya. At ang sabi naman ng batang bubuyog na si Maya, ha? Bakit po ba kailangan pa po namin ng pangalan? Yan ang sabi ng batang bubuyog na si Maya. Sabi naman ng kanilang teacher Marley na bubuyog, kasi Maya, kagaya kasi nito. Example, ikaw bubuyog. Ako pa ba tinatawag nyo? Hindi ako. Mga panat, ako tinatawag niyan. Yan. O diba Maya? At biglang sumulpot naman si Maya. Sabi ni Maya, oo po, alam ko na po. Kaya po kami may mga pangalan para madali lang po kami matawag dahil sa aming mga pangalan. Yan ang sabi ni Maya. Hindi tumagal, lumaki na ng lumaki ang mga batang bubuyog. Lahat ng mga kaibigan ni Maya ay nagtatrabaho nga. Ngunit si Maya ang nag-isang buyog na hindi pa rin nagtatrabaho. Kasi ang gusto niyang trabaho ay doon siya sa labas, mangunguha siya ng mga nektar. Ngunit ang nakakatrabaho lamang nito ay puro lalaki. Gusto kasi ni Maya na makita ang mga magagandang mga bulaklak. Umayag na lang din ang kanyang teacher Marley. Pero sinabi ng kanyang teacher Marley, mag-ingat ka doon Maya ha. Meron kasing mga ibon na nanghuhuli ng mga bubuyog. Hinuhuli nila ng hinuhuli ang mga bubuyog at ikinukulong nila ito. Minsan pa nga, pinapatay agad nila ito. Kaya pinasok iyon ni Maya sa kanyang utak. At magsimula na ang kanyang trabaho. May mga sinusundan siyang lalaki para magturo sa kanya kung ano ang kanyang gagawin. Ngunit pagsunod niya sa mga lalaki sinusundan niya ay nakita niya ang mga magagandang bulaklak. Nilapitan niya ito ng nilapitan. Inamoy niya ito ng inamoy. Sa ganda ng amoy, gusto niya sanang humiga. Ngunit nakita siya ng isang ilog. Lumapit din siya ng lumapit doon sa ilog. At nakita niya may isang tipaklong na nakasakay sa isang dahon. O isang bubuyog. Ikaw bubuyog, bakit ka naman nandito? Di ba nagtatrabaho ka? Wala ka bang sinusundan na kahit sino mang tao? Or ikaw ay walang tirahan? Yan ang sabi ng tipaklong. Sabi naman ni Maya, hala, oo nga pala, may sinusundan nga pala akong mga tao. Saan na kaya sila? Iyon ang hinanap ni Maya. Paghanap niya nito, ay nakita niya ulit ang mahaharlikang mga bulaklak. Inamoy niya naman ito ng inamoy. Pag-amoy niya ito ay biglang kinuha kaagad siya ng mga ibon at inilagay ito sa isang kulungan. Lumipas ang 2 araw at naalala niya ang sinabi ng kanyang teacher Marley na pwede mo sila makagat sa liig lamang dahil may mga arbor sila. Tinawag niya ang mga ibon at paglapit ng mga ibon kay Maya ay mabilis na kinagat ni Maya ang liig nito. Pagkagat niya nito ay nahimatay kaagad ito. Pagkagat niya nito ay nakita niya ang susi na nakakandado. Maingat na kinuha niya ang susi, baka magising ang mga ibon. Dahan-dahan niya itong binuksan para walang makagising o anong sino man sa kanila. Nakita na ang reyna ng mga ibon na si Maya ay tumatakas ng palayo. Kaya galit na galit ang kanyang reyna. Makinig kayo, bukas ay sasalakayin natin ang mga bubuyog. Kaya pagrinig nito ni Maya
mabilis siya na lumipad papunta doon sa kanyang tirahan at sinabi agad ito sa kanyang reyna. Naghanda ang mga bubuyog at dumating ang oras na hinihintay nila na doon sila sasalakayin ng mga ibon. Pagsalakay nila sa mga ibon ay biglang may namatay agad sa mga ibon dahil sinalakay ito ng mga bubuyog. At pagsalakay ng mga bubuyog, kinagat agad ni Maya ang liig nito. Kaya may natira pang dalawang ibon. Kaya tumakbo sila ng tumakbo papunta doon sa kanilang tirahan at tinawag ang kanilang reynang ibon. Galit na galit ang kanilang reynang ibon. Kaya naman, naghanda ang mga bubuyog para makalaban nila ang reynang ibon. Kaya galit na galit ito at sinalakay ng reynang ibon ang reyna ng mga bubuyog. Galit na galit din ito, kasama niya ang iba pang mga bubuyog. Ngunit natalo ang reyna ng mga ibon at ang natira lamang ay ang korona nito. Kinuha kaagad ni Maya ang korona nito at ibinigay ito sa kanyang reyna. Ngunit sabi ng kanyang reyna, hawakan muna ang korona ng ibon, Maya. Kaya hinawakan na rin ito ni Maya. Ngunit biglang kinuha ng kanyang reyna ang kanyang korona at ibinigay kaagad kay Maya. Masayang-masaya si Maya dahil siya na ang bagong reyna ng mga bubuyog. Masayang-masaya rin ang mga bubuyog na nagdiriwang. Sabi naman ng kanyang reyna, Maya, kung hindi dahil sa iyo, baka masira na ang ating tirahan. Kaya masayang-masaya na nagdiriwang ang lahat dahil si Maya na ang bagong reyna. Ang wakas.